Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video is gagawa tayo ng Dalgona Coffee. Kung gusto nyong malaman kung paano gumawa nito, just keep on watching. So, let's start. First, kumuha ka ng baso, yung babasagin. Parang yung mukha mo, sarap basagin. Tapos, lagyan mo ng milk powder. Then, maglagay ka ng white sugar. Bilis. Sana. Yan. Then, lagyan mo ng mainit na tubig. Yung kasing hot po. Haluin mo. Yan. Haluin mo. Lang yung gatas at asukal ng maigi. Then, iset aside. Parang ikaw, sinantabi. Then, kumuha ng bowl. Lagyan ito ng instant coffee. Tapos, white sugar. Haluin lang. Yan, durug-durugin mo. Parang puso mo, durug na durug. Then, lagyan ng mainit na tubig. So, eto na ang ating nagawa. Cheers! Ganyan siya, guys. Tikman na natin yung nagawa nating Dalgona Coffee. So, eto na siya. Sarap niya, guys.
guys. Sobrang sarap. Wisit. Pait. So that's all for today's video. Please like, comment, and subscribe. Bye!